to Health. Open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yan po ang aking text hotline. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Opo, doon kayo, pwede kayo magtanong doon. CMD Bicol. Oo, at lalo na yung may mga latest laboratory result, pwede nyo pong picturean at isend po ang picture doon sa CMD Bicol. Okay? So, yan, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Sir Ronald Baldo sa Technical Department ng DCGB. So, tried and tested na po ang ating product. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And of course, sa mga listeners po natin, announcement muna ko kasi eto, may series of event tayo na gagawin. Oy, mga taga-diet, saka yung mga malalapit dyan, please attend our health symposium. Kailan? April 13, Saturday, 9 a.m. at Yusel's Garden at Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet. At April 14 naman, doon tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. 9 a.m. din po. Paano kayo mag-attend dito? Simple lang, bumili lang kayo ng 30 ml HCI CMD with freelance na po yan. At pwede kayo mag-avail ng ating promo na ibababa. Opo. Yan po ang good news sa inyo. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Huwag niyong sayangin yung pagkakataon na ma-rejuvenate kayo the natural way na hindi kailangan humantong sa pagkasira ng mga kidney. Di ba? Oo. Hindi kailangan humantong sa malala na ang inyong mga problema sa kalusugan. Okay? Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yan po ang ating text hotline. Mag-monitor nga tayo. Yan. Opo. At ito pa, ubusin ko na itong mga announcement natin. Magkakaroon din yan, kasi mapapakinggan to sa radio station in Tacloban, Leyte at Catbalogan, Samar. Magkakaroon kayo ng Health Symposium. Opo, mga taga-Tacloban, mga taga-Leyte, ang schedule nyo is April 18. Opo. April 18, 9 a.m. sa Jollibee. Jollibee po. Asa na? Asa na yung schedule natin? April 18. Ito. Health Symposium, 9 a.m. Jollibee sa corner Rizal and Zamora Avenue. 9 a.m. din po yan. And April 19, free health consultation sa CMD office at Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City. And April 20, mga taga-Catbalogan. Opo, Saturday yan. 9 a.m. dyan naman sa Cafe Pedro, McKinley Street, Barangay 1, Catbalogan City. And April 21, Sunday, 8 a.m. to 1 p.m. free health consultation ay gagawin sa CMD office at 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Also, mga taga Masbate, magkakaroon din kayo ng Health Symposium. Kailan yan? April 27, Saturday po yan. CMD Center po mismo. Okay? CMD Center, harapan ng
Banco de Oro in Masbate City. Yan po ang mga series of event. Dami natin ikot-ikot talaga. Dahil sa dami ng may mga problema sa kalusugan, kailangan din double time din kami na ma-reach out po kayo. Okay? So yan, ulitin ko yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At for the meantime, mag-play muna ako isang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Wait lang, medyo nawala yung ating nawala. Wait lang Eto, pakinggan po natin. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berrier, taga Barangay Irina, San Samar. Ang edad ko ay 70 anos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay, nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lumabas Kaya yung boses. pagka November nakaboses na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umagat hapon ang pag-inom ko. Oh, ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay yung pag-removal ko, bowel movement, Na-regulate? na. Tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa nakakapakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon.
Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magkatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arena, San Jose, Samar. Ayan, maraming salamat po, sir. Ayan, nakakatuwa, di ba? Akalain mo, imagine niyo na lang ang isang taong may problema sa thyroid problem, at hindi na makayuko, wala na yung boses niya. Opo, at marami pang ibang health problems ay natulungan. O, yung pagdumi niya, hindi regular, di ba? Marami pa. So, ito po yung kagandahan para sa mga listeners natin. Ang kagandahan ng ating Cell Power Trio. Una, ayan, ito, tandaan natin, DNA, detoxification. Kailangan tanggalin yung mga toxins sa inyong katawan. At yun ang gagawin muna po ng ating product. Nourishment. These are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basa-basa nagkakasakit. And syempre, pag nabigay natin sa trillions of cells natin ang kailangan niya na na-activate, activation of cells. Detoxification, nourishment, and activation ng mga ating trillions of cells. Tandaan, pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, nakakasiguro ka na dyan na ikaw ay naglalakad-lakad, ikaw ay healthy. Pero tandaan po natin, prevention is always better than hospital bill. Yung iba, katulad kanina, napunta stage 3 cancer na. May mga bukol-bukol pa lang, nako, mag-visit na kaagad kayo sa amin para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong doon sa CMD Bicol. CMD Bicol. At kung magtatanong dyan sa area ng Catbalogan, hanapin nyo lang yung CMD Office, CMD Center. At 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Open po yan Saturday hanggang Tuesday, 8 a.m. to 5 p.m. Sa area ng Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal, in front Arking Master Shoes. Open naman dyan Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. So, yan po ang ating mga ano natin dyan sa area na yan. Of course, hindi lang good health ang sinishare natin sa inyong lahat. We share to you people the business side of Health Code International. Ang ating company, napakatatag. 20 years na po ang ating company. Opo, napakadami na natin na natulungan, hindi lang sa health, pati po sa kabuhayan. Kami po ay nag-join dito kay Health Code. May mga health problems kami. Nung napatunayan namin na napakaganda talaga ng epekto ng produkto ni Health Code International, dahil kami ang naunang natulungan, syempre. Oo, we started reaching out people for us to be able to, sa mga listeners natin, for you to be able to experience what we've experienced. Di ba, pag maganda ang nangyari sa'yo, at alam mo na kailangan din ng ibang tao, magkwento ka man lang. Oo, i-share mo, i-motivate mo sila para ma-experience po nila ang kaganda ng health. So good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, and of course, magkaroon kayo ng chance na makatulong sa napakaraming tao, katulad ng nangyari sa amin. Hindi ko sukat akalain na nakakatulong tayo ngayon. Samantala noon, hirap na hirap tayo sa kabuhayan, humingi tayo ng tulong, di ba? Minsan nakakalungkot, humingi ka ng tulong, hindi ka napakinggan kasi nanghihiram ka nangungutang. Pero ngayon walang ganunan ha. Oo, good business talaga.
And of course, ang kagandahan, yung healthy ka na. O, di ba? Madalas sabihin ko yan, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Why? Taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang tanong, gumaling ba talaga ako? The answer is no. That was 20 years ago. Hindi na po ngayon dahil ako seryoso, nag-take ng ating power trio, the CMD-CBF at ang ating cell bio juice. At meron tayo, sa mga taong hindi nakakadumi, regularly, meron tayong pang-detox. Available yan sa atin, ang ating CR juice. Okay? Sa mga, para maiwasan nyo yung mga acidic na mga drinks, katulad ng mga carbonated drinks, yung mga synthetic na mga, diba, yung mga artificial juice, palitan nyo na rin ang ating cell bio juice. Natural fruits and vegetables in powder form. Opo, at sa mga naghanap ng mga iba-ibang vitamins, opo, nandyan yan sa ating CBF or cell bio food. Lahat ng vitamins except vitamin D nasa ating CBF at mataas ang protina na kailangan ng katawan para hindi tayo, lalo yung brain natin, kaya yung mga bata na mahina sa klase, yung mga may edad na makakalimutin, nako, mag-CMD, CBF kayo at cell bio juice, mag-detox. And of course, sa mga mahilig magkape, katulad ko, palitan nyo na yung mga kape nyo. Kung ang kapeng iniinom nyo ay acidic, we have our HCI coffee and it's alkaline coffee. Hindi pa rin mag-cause ng acidity sa inyong mga katawan. Okay? So, yan for the meantime. Eto na muna ang ating mga CMD centers at active distributors. Kung may magtatanong, eto po yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Ito, pakinggan po natin. Okay, para sa pangangailangan nyo ng aming mga products, bumisita lang sa CMD Centers in Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church, CMD Office at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Sa Farmasya ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital, Barangay Talobatib. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalani, Paracale. Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang mga CMD Center at 36A Barley Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortry Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysur
Kanluran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Saki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, near Power Zone Gasoline Station. Sa Masbate, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Ma'am Aida Amor Sarillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Cheryl Lozano Apuli, kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon. Diyan sa Butika sa Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adovis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. So first District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, at top 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Saki Center at AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7. Poblacion, Bakakay. At CMD Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia at Yaris Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo, Albay. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa 2nd District of Albay, syempre yung aking center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, at top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Stores, Centro, Raporapo. Emilia Lianeta, Mancao, Raporapo. Rafael Esquilador, Burok-Burokan, Raporapo. Joan Serrano, Bagabawan, Raporapo. Toy Dahak, Toy Gen General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Joda Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1 EM's Bayo, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery and at Market Site, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag
Daraga Albay in front, Anislag Church. Site Commercial Market Site Daraga, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Mr. Angelo Moral. Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Poro Legazpi City, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay Legazpi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, CMD Office at second floor, Kamalig Market, Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Calius Bakery, in front, Barangay Hall ng Humapon, Legazpi, Ma'am Milet Hiroy, Barangay 22, Binanoahan East, Legazpi City. 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw Libon, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig Albay, Rexy Sardenya, Sardenyas Store beside LBC Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas Albay, Uchapay Water Station, Bichara Arcade, Polangi, CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Polangi, at CMD Office, second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Ma'am Nea Pasiños, San Francisco, Ginubatan, in front, Tria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. So, yan po sa ating mga listeners, ang mga CMD centers at active distributors kung saan pwede kayo bumili ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Michelle Biascas sa CMD Center in Bakakay, Albay. O mga taga Bakakay, swerte nyo, meron na kayong CMD Center dyan with Ma'am Michelle Biascas. Okay. So, ayun, sa mga ano natin ha, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Ulitin ko lang sa inyong lahat, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. Ano yung mga ooperahan na yan? Katulad ng may mga polyps, di ba? Pag naagapan, natutunaw lang yun. Goiter, di ba yung mga, ano yan, thyroid problems. Bukol sa suso, bukol sa matres. Pag naagapan, natutunaw lang yung mga bukol-bukol na yan. Kidney stone or gallstone, hindi kailangan mag-undergo operation. Sa mga kalalakihan naman na may mga prostate problem, oo, actually marami tayong mga nakakatheter na at mga due for operation. Oo, nako, sinimplihan lang ng ating produkto. Sa mga kababaihan naman, lalo na yung mga, di ba, yung mga myoma, oo, hindi na sa atin nilalabas lang po yan. Sasabay sa menstruation, lalo na pag nagre-regla pa ang isang babae, di ba? And also, ano yan, yung may mga bukol-bukol. Okay, for all of you, isipin nyo lang, baka ano nyo na, ang iinom lang ng ating product, yung may mga sakit. Hindi po ganon. Healthy family, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio, to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. O diba, yun naman ang gusto natin. Yung healthy tayo lagi kahit nadadagdagan ng edad, ang importante ay yung health natin. Pwede nyo nang sabihin, age is just a number. Yung mga mahilig magkape, nako, we have our coffee na alkaline. It's the HCI coffee. Alkaline po yan because of the minerals na kasama dyan sa ating HCI coffee. So, yan, ubos yung ating oras. Ulitin ko lang pala, sa mga taga-Catbalogan, ito yung address ng CMD Center dyan. 5391 2nd floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Open Saturday hanggang Tuesday, 8 a.m. to 5 p.m. Sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal in front, Arking Master Shoes. Open naman Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. So, ayan, nabos niya ating oras. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ay matugunan ng aming mission to help restore the health of people and hopefully someday
mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.